Hi guys, good morning. Today, lalabas tayo. Sama ko kayo sa paglabas ko dahil punta tayo sa Capitol. Kasi may kukunin ako doon, magre-refund ako ng bayad ko noon, civil service exam. Unfortunately, hindi natuloy kasi pandemic, pinospone. So ngayon, nire-refund na nila yung mga pinambayad namin. So, samahan niyo ako. Saka first time ko din palang sumakay sa Egypt ng Nueva Vizcaya. Saka mula nung pandemic, first time ko yata ngayon na lumabas bayan ng Bambang papunta sa kabilang bayan which is sa Rembong. So, tara, samahan niyo ako. Touchdown! Nasa Rembong na tayo. Tayo ng Capitol. Hopefully makuha na natin yung lakad natin. Mamasyal tayo muna sa Capitol. Nadidiretso muna tayo pala sa Civil Service Commission. So, dito na tayo guys sa provincial capital ng Nueva Vizcaya. Bale, dito rin yung pinapasyalan ko dati. Lalo nung college pa ako. Tutor ko na lang kayo mamaya. Nasikasuin muna natin yung lakad natin sa civil service. Alright.
So ayun, dito tayo sa Capitol. And uuwi na tayo. Kasi update nga pala sa lakad natin, successful, nakuha natin yung refund natin na 500. So ayun, uwi na tayo. Oras 11:43. So hanap muna tayo siguro ng makakainan. Alright. So update sa lakad natin sa Civil Service Commission. Nilipat na palang opisinang Civil Service mula dito sa Capitol papunta dun sa may NBSU. Nilipat dun sa papuntang Farmers. So dun ako pumunta kanina, bawal namang mag vlog. So ayun, nakuha yung refund natin. So ayun, hanap tayo ng pwedeng kainan, yung mura lang, turo-turo lang. Tapos saka tayo uwi. And hopefully makachamba tayo mamaya ng Egypt. Kasi first time kong sumakay ng Egypt sana. Kaninang papunta ako, naiya akong mag-vlog sa terminal ng Bambang. So hindi ko na bilinag. Tapos hindi naman Egypt yung naitaon na nakapila, yung jeep talaga. So ayun, 11:47 na. So hanap muna tayo ng kakainan guys. Update na lang mamaya. Alright. So ayun, dito muna tayo sa Capitol, magpapangin. Actually hindi pa ako kumain kasi wala pa akong nahanap na pwedeng kainan, yung mura. Meron doon nakikita akong pwedeng kainan, kaso puno pa naman, mamaya siguro hintayin ko na lang kumonti yung mga tao doon. So yun yung next. Ayun, papalipas na lang muna ako ng oras dito sa Capitol at tatambay muna, papahangin kasi masarap ang hangin dito eh, medyo presko. Yun, Capitol probinsya. Yun. So ayun, pauwi na tayo. Pupunta na tayo sa terminal. Bambang. Ay, 1 o'clock pala. Yo 917. Kalma, galing. Temperature. Arit na, umuwi na. 36.3. 36.3. 30 pesos po.
Egypt. Egypt. Mamaya baka di ka matasok. Okay na di aga. Ma'am. Alright. Ayun na ako. Gamba. So ayun, naka-touchdown na tayo. Uy, ang time. What birthday? Paradaan Abian. Ha? Paradaan Abian. Yes. Paradaan Abian nong. Paradaan Abian. Yeah. All right.
Pila ka? Saan? Ito, puro pila eh.